What's up mga tito, tita? Dito naman si Tito nyo Ram. Siyempre, panibagong buhay, panibagong Facebook page, pero Yusik TV para Japan. Siyempre, naman ako drive naman si tatay kaya si nanay kabalakot kami sa Kabangkalan City. Siyempre, para magpamasahe kay Lapio kung mo kagaryo na ano man sa guys sa City. Siyempre, mga tito, tita mo niya ka-take mag-drive si tatay times lap ka. Ari na kami ni Mrs. Galakat-lakat kami nga dua. Siyempre, video na ari dito Sierra Blind Massage Clinic dahil lang sa may Gaisano Mall sa Kabangkalan City. Makita nilang location diri sa may ground floor araw na sa mga cellphone na ni sa mga tito-tita kagaryo. Siya ni si Tito Ahmed, siya ni mega tirada sa mga kalawasan ko. Siyempre, shout out gina sa mga tito tara kagaryo. Kag wala nang ipadugay ni Tito Ahmed ging tirada yan ako sa likod aryo. Pero may mayong hapon mayong hapon na shout out Tito Ahmed. Shout out lang sa tanan-tanan Iya, mga grata mayong hapon lang di sa tanan yung mga hari diri sa mga katito nato na. Huwag minamihan ko yung Ahmed mo. Labi na gid kon kaya pala nga po yung lawas namin kita i-relax. Di ba naman, Ahmed ba palapit lang sa Kabangkalan Ahmed? Sa mga malapit-lapit sa Kabangkalan, kasi makalagaw kamo diri sa amon, kadto kamo diri sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabangkalan City. Ari lang kami di para mag-relax sa inyo. Wala mga tito-tita. Mga katito kag mga katita naton da, pati mga kay nablusan hagara. Mga utod naton da, mga kasilingan hagara sila basi kung gusto nila mag-relax magkadto diri sa amon sa Gaisano. Kay bisan si President kambal gani. Namagan magpamasahe kita. Nagay kong kapalang apoy ang atong kalawasan. Iban ginakapoy. Hay kakapoy sa opisina. Nami gid magpamasahe. Siya ng bata gambal gani. Asakit sa tiil ko ba? Ani mo pamasahe ko ba? Ito na pa tao dito Ahmed. Kumalingal ko muna siya. Tito Ahmed lang din. Tito Ahmed. Bye-bye. Yes sir. Tito Ahmed. Ging relax niya naman ta. Kag diri na matapos atong nga vlog subong adlaw di ba Mami Leslie, di ba nay? Puli na kami. Salamat sa pagtanaw sang akon nga vlog nga basta vlog Salamat sa pagtanaw mga tito tita.